morning! Welcome to my vlog! Ulit! Kasi wala akong upload. Ayan. Wala na akong upload guys. Pero nagko-content tayo ngayon. Kasi wala na akong pera. Joke. So ayan, nagpalit nga pala ako guys ng update lang sa ating apartment, boarding house. Ayan, lumipat nga po pala ako ng tada! Bago na siya. Dito na ako sa may, actually malapit lang naman kasi nandun lang sa may yung dati kong apartment. Kasi nga ni naglilik dun yung sa may sink yung tubig, tapos wala naman akong doon, bed frame, kaya sa may side ako na tutulog. Tapos, ayun, binaha ako. Pagising ko, basang-basa na yung tulugan ko. Kaya ayun, naghanap agad ako ng malilipatan. Kasi kailangan. Tapos kasi yung mga gamit ko din. Kaya ayun, kasi sabi nung landlady, matagal daw kasi yun ayusin daw muna. Kaya ayun, naghanap agad ako ng malilipatan. Pero naayos na guys. Mga 2 days lang ata yun. Naayos na naman kaagad. Pero hindi na ako lumipat doon kasi nga ang mahal. Hindi na ako bumalik doon. Mahal siya, 8K. Kita nyo yan? Saan ako kuha ng 8K per month? Tapos ayun, dito sa nalipatan ko, 6K lang. Medyo lang siya, maliit. Pero kasya naman sa akin kasi mag-isa lang naman ako. Ayan, tingnan nyo. Itutur ko kayo sa aking mini house. Yan. So, ayan. At yung window, ayan. At dun sa baba, dun ako bumibili minsan ng pagkain. Ayan, dyan mo. Pero, nagluluto ako, guys. Ayan, mangga. May buto pa ng mangga. Ayan. Kaya meron pa nga pala ditong munggo. Nagluluto ako dito sa induction. Ayan. Dyan. Tapos meron tayong electric kettle. At may hanger dito. Ayan. Kaya hindi man ako masyado guys nagagastusan kasi nagluluto naman ako minsan. Minsan lang kapag masyadong yung oras natin. Ngayon, tulad ngayon, mamaya pa yung pasok ko kasi nga exam week namin ngayon. Tapos syempre yung iba wala nang pasok pag naka-exam na. Kaya ayan. Ayan, ito nga pala yung higaan na yan, tapos may partition kasi siya guys, kaya dito na lang yung lutuan. So ayan, maliit lang siya pero sakto lang para sa akin. Aanhin ko naman yung masyadong malaking space, di ba? Tapos ayan, ito naglaba ko kahapon, tapos ito yung mga nilabhan ko. Ayan guys, nagluluto ako, di ba? Meron pa nga ako dito ang kalabasa. Kasi nagluluto ako. Baka sabihin nyo kasi naman, hindi ako nagluluto, di ba? Ayan. Tada! Actually kasi, maglalaba pala ako. Nalabahan ko yung yung kumot ko. Kasi, 2 months na yan, walang laban. Ano ko muna siya. Mamaya ako na ibababad sa sabon. Dito muna tayo. Ayan o. Wala naman ako masyadong gamit. Ito dapat sa CR itong salamin. Wala akong paglagyan doon. Kaya dito na lang. Tadan! Ayan. Magulo yung mga gamit natin. Ilan yan. Tapos dito naman ako tumatambay. Wala akong dito, diba? Mainit. Tapos wala akong electric fan. Pinahiram ako ng landlord dito nung may-ari. Ay, humiram pala ako. Ayan o. Yung lang, mini fan. Tapos pag nag-bake kami, nandito yung mga ingredients namin. Ayun pag nag-bake kami sa school. Dito sa akin pinapatago ng klase namin. So ayan. Medyo nagtatampo na siguro sa ating si Tito Joe kasi wala akong update. Wala akong update masyado sa bahay. Sa buhay ko. Eto na. Tapos medyo napansin ko, sabi ni Tito Joe kasi baka mawala daw ako sa YouTube. Baka tuloy daw ako maglaho. Oh my God. Guys, miss niyo ako? Hindi, alam ko.
Ayan, maglalaban na nga ako. Masyado kayong madaldal. Ay, ito nga pala yung ano ko, bedsheet. Nilabhan ko din kahapon. Kaya medyo tuyo na din. Tapos nagsasampay ako guys sa 3rd floor sa taas. Ayan o, nasa 2nd floor nga pala ako. Ayan, tapos ito sa 1st floor, yung may-ari dyan yung nakatira. Tapos yung pinapa-upahan nila yung 2nd floor tsaka 3rd floor. Meron ditong 2 room. Pero parang solo ko itong 2nd floor eh. Kasi wala namang nakatira dito. Wala pang border dito. Diba? Tapos meron ditong sink nasa labas. Ayan. Konti lang naman yung hinugasan ko, kaya ano lang siya. Sakto lang siya. And then yung CR nga, ito pinakita ko sa inyo yung CR. Ayan siya guys. Ang ating CR. Diba? At meron din akong lutuan. Ito yung aking lutuan. So, ayan. Wala tayong magawa for today. Maglalaba tayo.
Ayan, tapos na dun maglaba. Wala naman siya lilinisan. Naglinis na ako kanina pa. Tapos ayun, hindi muna ako magluluto ngayon. Pupunta ako dyan sa baba kay ate. Titingnan ko kung anong ulam, kung anong paninda niya. 9:30 pa lang po ng umaga. Tapos, may exam kami mamaya. May exam kami mamaya. Pero hapon pa naman. Kaya, wait lang, nasarado ko. Baba muna tayo kay ate. Ayan guys, dito kay ate. Ayan, pinito isda. Lumpia. Ang astig ng Bicol Express niya dito kasi puro siya sili. Masarap. Pwede kang makaon. Tapi ko, parang tingkawan ka. Ubod yan. Nasuni ka sa kaginiling. Ano pamawan ko ta? Mag-breakfast pa lang Ay, sakit ako. ka rin. Pero mag-early lunch na. Kasi wala man tayo choice. Ito po. Yung may laman, yung konti lang yung taba. Sige. Ano, kaya mo kasi yung malasais? Bukas? Bakit may ano bukas? Ay, guess tao nga pala. Fiesta dito bukas. Rawis. Ate, ano laman kayo nito? Ah? Shanghai. Dalawa din po. Sarong kanin. Yan. Kung ano sa akin, tilapia or bango? Maluto ka saga? Ay, ay, so. May bangos tilapia. Mag-vlog ka pala po. Okay lang yan. Ay guys, umulan na naman yung sinampit ko doon sa taas. Pero okay lang yan. Walang gulay ate? Wala? Hindi po. Magkano na po? Si ate mo. Ay, ate mo na akong Maria. Uy, bagay kay Joshua. Si Joshua. Kapit-bahay mo! Ay! Kapit-bahay mo! Joshua, kapit-bahay mo! Wait, mag-motor. Guardian. Ano ba? Ako? Ano yung kasari? Lagi mag-hawa dyan. Iya. Mako, ito ka mo mag-artista. Bagay nga ikaw. Para dito lang. Ito ko sa yung ate. Thank you so much. Joke lang. Sige na ate. Thank you. Ang si ate doon. So yun guys. Kain po muna tayo. Mag-early lunch na tayo kasi gutom na ako. Saka wala naman na ibang tindi si ate. Ayan. Ano tawag yan? Pork chop. Tama ba? Hindi ko alam. Basta yan na yan. Saka lumpia yung binili ko. Kain po. Umulan na naman guys nung ano ko. So, hayaan na yung kumot doon sa taas. Kain po. Kain. Siyempre ako mag-live. Wala na pumapasok na viewer. Bakit? Ay, ano pa kasi? Maaga pa. Wala nga pala tayong viewer kapag ganitong oras. May mga work, ganyan. Kaya busy pa kasi umaga. Dapat mga hapon. Kailan kaya ako makakapunta sa Kamso? Nung ano kasi, nung nakaraan, nag-chat ako kay Kuya Dolly kung nasa site siya. Wala doon siya sa site. Nandun siya somewhere na malayo. Ganyan. Kaya hindi na ako natuloy. Sarap. A few moments later. Kaya
guys, after ng lahat-lahat, yes, after ng lahat-lahat ng ganap today, anong oras na? 10:07. 10:07, ang libangan ko dito kapag wala akong magawa, K-drama. Yes, mag-K-drama tayo. Magbabayad ako dito eh. Tapos din natin gagamitin. Ayan, kasi wala naman akong magawa dito. Ano naman gagawin ko? Hindi man ako nakakagala. Saan man ako gagala? Di ba? Tapos maulan pa ang panahon. Ayan. Tada! A few moments later. Kakagising ko lang po. Kakagising ko lang. Anong oras na? Nakatulog ako kasi kanina walang wifi. 2:36 na. Tapos may pasok akong 4 p.m. Tapos nag-review lang ako ng konti. Tapos, ayan na. Mag-aasikaso na tayo. Let's chill. Wait. Meron na kang shampoo. Ay, meron pa naman. Meron tayong pasok. Buti nakatulog ako ng kaunting oras. Yes, buti na lang. At least nakapagpahinga tayo. A few moments later. Tada! Ready na? Good student yarn. Outfit check. Ayan, natagit na salamin. May pasok tayong 4 to 5 p.m. Pero hindi pa naman. May parade. Ang daming tao sa labas kasi fiesta bukas tapos may parade na dala. Kaya ayun. Pasok pa rin. Yeah. Ay. Tayo natin balat. So guys, for the review muna ng mga person na wala pa sa madam. Review. Ay! Huwag kayong magulo. Piling ko mahuhulog. Eh, yung piling ko. Ang sarap kasi. It's nice kasi. The Iron Triangle. What fascinating rational copy the Iron Triangle. Social network and other social applications to the web application. A few moments later. Ay, si ma'am. Hi, ma'am! Madam! Hi! Ano? Yung kapalan! Hi, guys! Di ba? Tapos ng exam. Perfect yung exam. Bye, ma'am! Sige, ma'am! Hindi ko lang nag-earn, ma'am! Sa YouTube! 40? 40 dapat? For, Juliana from Santo Domingo yan, guys. For long song. Pero dahil sabi ni mama, ano? Passing score? 40? 35 ang passing score. 35? Mali man nakabot ko sa mga premature to? Kalimutan ko to?
We're going Magic ka? Magic ka? Magic ko. Yung iba mo ako maglakaw. Ay, di kita maagad. Dami. Fiesta dito bukas, Besa Rawis. Meron ka nang sa fiestahan. Ano yung pala? Again na life as a HM student. Bye-bye. See you soon. See you soon. Oy, ano na, bakasyon na. Joke. Tangi, long weekend kita. Yeah. Weekend na lang. Since ano naman, long weekend. Wala, ipangalan pa. So yun guys, nakauwi na ako. Agad-agad kasi malapit lang naman. Di ba? Yan. Pagod. Napagod. 30 minutes lang yun. Napagod. Maraming hangin. Ay. So yun guys, mamamaalam na ako. Mamamaalam! So yun guys, hanggang dito na lang po ang ating video. So shower out sa Team Pawai, sa mga angels ni Kinoli, kay Kinoli, sa lahat ng viewers ng sponsor, kila Tito Joe, sa lahat. So ayan, may mga bago na kasi, may mga something na hindi ko na alam kung anong ganap, kung anong sa kanila sa Team Pawai. So ayun guys, bye-bye. Love you all. Panoorin yung vlog ko. So ayan, para mag-upload na ako ulit. Mag-upload. So ayan, long weekend kami. Sana maka-visit kayo. Sana maka-visit ako sa kila Kuya Noli, sa mga angels. So, yun lang. Bye-bye. Love you all.